Dito sa Art Iba Pa, tuturuan namin kayo ni Krystal na gumawa ng mas simpleng obra. Hindi lang pang kiri, pwede rin pang mami. Mas mabuti nga kung pagtutulungan ito ng mga mami at ng kanilang mga chikiting. Gagawa po tayo ngayon ng Summer Flower House. Maghanda ng mga sumusunod. Crepe paper, tape, hula hoop, yarn, gunting, at makukulay na papel. Ang unang step, gumupit tayo ng tatlong magkakasinhabang yarn, tapos iital natin ito sa hula hoop ng magkakapantay. At pagkatapos, pagbubuhuli natin ang tatlong kabilang dulo ng yarn dahil ito ang magiging sabitan ng ating Summer Flower House. Tinabi muna namin ni Krystal yung aming hula hoop dahil mamaya sasabitan natin ito ng crepe paper. Ngayon naman, gugupit tayo ng mahabang strand sa crepe paper. Kailangan siguro mga tig-isang dipa ang haba. Ngayon naman, itip natin ang mga dulo nito sa hula hoop. At kami ni Krystal, naisip namin na isabit ng hula hoop dahil mas madali itong gawin kapag mataas ang ating hula hoop. Tara, Krystal, sabit na natin. Ayan. Wow, mukhang napakarami na nating nadikit. Krystal, ganda, no? Opo, ang ganda po pa. Makulay po siya. Oo, at ang dami niyang mga crepe paper. Pero okay yan. Ngayon, pwede natin gawin ang ating last step. Para sa ating last step, gumupit lang tayo ng mga bulaklak mula sa ating makukulay na papel at itatape natin ito sa paligid ng ating hoop. Okay? Ayan, mukhang marami-rami ng ating mga bulaklak. Dikit na natin. Ayan, tapos na ang ating Summer Flower House. Ay, teka, nasaan na si Krystal? Mga mami, simple lang pong gawin. Kaya subukan niyo rin gumawa, ha? Nandiyan ka pala nagtago, hinahanap kita. Ang ganda, oh. Pwede ba akong sumama sa'yo sa loob? Kasya ba? Wow! Ang ganda!